Mayong buntag mga kapuso, mayong buntag Martin, and welcome dito sa GMA Regional TV Cagayan de Oro Station and sa At Home with GMA Regional TV. Nako, kumusta ka ngayong umaga? Okay lang ako, Cyril. Maayong buntag sa mga kapuso na nanonood sa atin ngayon, mga Cagayanon na nanonood sa atin ngayon. Maraming salamat sa mainit na pagtanggap. It's always good to be back here in Cagayan de Oro City. I look forward to doing a lot of things here, tasting specific food items na talagang nailista ko na bago pa ako umalis ng Manila. Pero maraming salamat sa mainit na pagtanggap at pag-imbita sa akin dito sa Regional TV. Martin, isa sa mga reason dahil napunta ka rito sa Cagayan de Oro, dahil you've hosted Miss Cagayan de Oro 2022. Kumusta? Ibang klaseng experience. Ako, pangalawang beses ko palang mag-host ng pageant dito sa Mindanao at lagi ibang klaseng support. Una pa lang yung venue natin, napakaganda, napakalaki. Pangalawa, yung suporta. Siyempre, nandyan yung ano na lang yun kumbaga na-filter out na yung mga candidates natin, yun na lang yung mga natirang lumalaban, sila na yung mga finalists talaga. So all-out support yung mga kamag-anak, yung mga supporters nila na talagang makikita mo, grabe. Iba yung spirit dito sa Cagayan de Oro pagdating dun sa mga pageant scene at congratulations din sa lahat po ng mga nanalo. Well-deserved naman lahat. But of course, we still had to pick out a winner. Ibang klaseng experience at nakasama ko rin siyempre iba't ibang beauty queen natin na nanggaling din dito sa Cagayan de Oro. Yan, isa sa mga talagang nilook forward to ko yun kasi siyempre hindi pa ako exposed masyado dun sa world na yun. So it's good that I was able to meet them in person finally. Tapos yun, overall, a fantastic experience for me. Nako Martin, let's talk about naman NCAA. Ano yung game last season, season 97, na parang hindi mo malilimutan? Game na hindi ko malilimutan. Nako, magandang tanong yan. Kasi maraming memorable, magagandang moments. Pero ako, personally, yung unang pasok ko, kasi eventually, nung nag-start yung season namin, nung nag-start yung season, wala pong audience nakabubble yung mga tao Tapos, eventually, pinapasok na sila nung Final Four. Nung nakita ko ulit yung crowd. Iba kasi yung pag nandun yung crowd, ramdam mo yung energy nila. And as a commentator, you feed off their energy, madadala mo yun sa coverage mo. So, ibang klase yung makita sila ulit. Oo, ibang-iba talaga kung compare doon sa yung bubble setup. Pero we're bound to another exciting and thrilling another season, 98, achieve greatness every day sa NCAA. Ano na ang mga preparation na ginawa niyo? This is bound to be the biggest season of the NCAA. First full season na ma-handle ng GMA ang NCAA. Kasi last year, it was just a single round format. Single round, play-in tournament, and then we went to the Final Four. Ito na yung 2 rounds. 18 games per team, tapos Final Four, and then Finals. Unahin na natin yung syempre, yung show pa rin natin. We are going to have still a primer to give you guys a lowdown, a preview of the teams nung 10-member schools natin sa NCAA. Pangalawa, may mga bago tayong mukha na makikita, yung mga courtside reporters natin. So yun po, mapapanood nyo na sila. Finally, with some holdovers din, kasi syempre, marami rin tayong mga mukhang mga pangalan na nandun pa rin, kasama pa rin natin sa NCAA, and of course, the games. It's gonna be a lengthy season, 2 rounds, maybe 2-3 months straight. I can't wait. This is how we normally do it in the NCAA. And I can't wait to go back to that kasi hindi na siya, nabanggit mo kanina, naka-lock in, naka-bubble pa yung mga players, yung mga teams. Ngayon hindi na. With the return of the face-to-face classes, normal na rin yung pag-handle natin sa NCAA. 2 rounds, tapos, yun yung crowd, yung audience, and then the opening. Yeah. It's gonna be in Araneta. So, wow. I'm excited for that because it's been a while na nag-big venue tayo sa NCAA since pre-pandemic. 2019 pa yata yung huli, which was in the Mall of Asia Arena. Ngayon mag-Araneta tayo for the opening. Looking forward to that happening. So, abangan nyo po yan kasi explosive yung opening natin. Dami tayong Kapuso Stars na kasama. Singers, may mga co-hosts ako, na Kapuso Stars din. So, abangan nyo po lahat yan this coming season 98 for sure.
mag-enjoy kayo. Thank you, Martin, sa time na iyong ibinigay dito sa At Home with GMA Regional TV, being here with us live sa GMA Cagayan de Oro Station. Thank you so much, brother. Maraming salamat ulit, Brother Cyril, sa mainit na pagtanggap at syempre, sa wakas, nakabisita na rin ako sa At Home with GMA Regional TV. Sana hindi pa to yung huling beses, pero maraming salamat.